Hello and welcome to a special episode. We look into the PBA again through the eyes of one of the veterans in the game. I'm Boom Gonzalez. And I'm Dip Dipianco. Joining us tonight is Beau Belga as he talks about some PBA elites from this generation. This is Starting Lineup. JD! Puts it on top and hits a nice attacker three. Gold medalist and Olympic champion from Europe. In 2008, two extremely talented young players will change eventually the landscape of Philippine basketball thanks to some of their contributions. And here to pay tribute to the president through the eyes of one of his longtime teammates. Let's welcome back to the show. As Dip mentioned, Papi Beau Belga is back. Parang may historical intro ba? Parang lalim nun. Pag-usapan muna natin, bago natin pag-usapan yung ibang mga pangyayari sa PBA, Bo, yung teammate mo muna, no, na obviously, in-announce niya noong October last year yung kanyang retirement, no, ahead of time. Pero kayo, ikaw, kailan mo nalaman, paano niya sinabi sa'yo, paano mo nalaman, at nasaan ka nung nangyari? Hindi, ako actually, before we go back to practice, before bumalik si Gabe, may idea na ako. Parang naanuhan ako na parang ang si Gabe is yun lang, siya mismo nag-sign ng one contract lang. So sabi ko, bakit? Ba't ganun lang yung pinirmahan ni Gabe? So parang ang ano ni Gabe is, parang actually kay Coach Mike, hindi is, hint lang, na totally talking to Gabe na yun na talaga yung... Kutob lang, kutob. Oo, kutob lang na last na siguro ni Gabe, mga gano'n. Tapos yun, nagkausap kami ni Gabe na in practice lang. Hindi naman personalan na. Casual lang. Oo, casual lang na what are your thoughts into this year's conference, sabi niya. Kasi yun, naput up yung it might be his last conference na nga daw. Sabi ko, why? Sabi ko, maganda naman yung mga previous niya conferences niya season also Tapos ngayong conference na to, talagang nag-stellar yung ni Gabe, yung conference ni Gabe na to, yung mga stats, when it comes dun sa malaki ang naging contribution ni Gabe. So inihiling nga ng mga kasama, lahat kami halos, inihiling namin na i-extend niya. Diba? Pero yun nga, nobody knows, baka magbago yung isip ni Gabe, di ba? Opening pa, ha? Oo, mahaba pa naman, so may isang buwan pa siya para magbago isip, di ba? Pero yun nga, at tingin ko, very firm si Gabe na gusto niya na focus muna on his family. And yun nga, sabi nga sa amin in our last game, kung kailangan namin ng tulong sa team, nandyan lang siya. Madali lang siya. One call away. Parang niya is, walang goodbyes, just see you around. Parang ganun setup lang. And sa pagkakaalam ko din, si Gabe sa amin as assistant coach before, di ba? As playing assistant coach. Tama. Might be maging assistant coach si Gabe. Nobody knows kung ano yung magiging plano niya, kung ano magiging plano ng management. So, kumbaga ngayon nakahang lang kami kung anong kay Gabe. Nung natunugan niyo yun, Beau, kayo ng teammates niyo, parang may nagbago ba sa training, sa conference na parang kailangan sulitin natin yung bawat moment? Or was it the same type of treatment or the same type of atmosphere kasama si Gabe? Hindi. When it comes to practice, the same practice we have. The same we have. But siguro, we have our own goals na on our own. Kasi we have the same goal naman to win the championship, to be in the finals man lang. And yun nga, syempre extra motivation for us, for me, for the young guys na hawaan natin. Huwag nating maiksi lang for Gabe. At least, sabi ko nga, semis would be fine Kasi pagdating ng semis, sa tingin ko, Kailaban. Oo, makakasundot kami, kami. Kaya lang yun nga, hindi talaga pinalad Mabigat din talaga kalaban ng Meralco Kasi nga, may match-up din sila sa amin. Plus, they were taller, they're bigger than us. Plus, veterano pa yung mga taga sa Meralco. So, Ang gusto ko malaman, Bo, nung pumasok kayo, yes. 2008, anong relationship mo kay Gabe? Kung meron man, ano kayo at paano siya nag-evolve into a relationship eventually? Wala ba kayong relationship at the start? Hindi kayo magkakilala? Kami siguro ni Gabe in the start of our career sa PBA, not totally
ano kami, not total close. Not totally Hindi na... nag-jive muna. Oo, hindi kami nag-jive muna. Kasi, when we played in the PBL, yung kinikwento niya nga sa akin na ginagawa namin siyang punching bag doon. Kasi si Gabe Norwood is Gabe Norwood in the PBL. So, talagang, kumbaga, kailangan mo siyang atakihin for him. Target. Di ba? Kailangan mong targetin eh. So, yun yung ano namin. Tapos, nagkasama kami sa SEA Games na nakilala ko si Gabe, kung paano si Gabe, kung ano yung ugali ni Gabe. And yun nga, nagkaroon ako ng chance in the first early stage of our career na nagkasama kami. So, yun, doon na nabuo yung samahan namin for 15, 16 years kayo magkasama ni Gabe. We won 2 championships. Marami kaming nabuong memories ni Gabe na sa pagsasama namin yun. May mga ups and down, may mga pinag-uusapan kami kung ano mga dapat namin gawin. Na kumbaga, matutulong namin sa isa't isa. Kasi kami, kumbaga kami ni Gabe, hindi kami nahihiya sa isa't isa sabihin kung ano yung Gabe, yours. Parang kumbaga, hinahang mo yung tira mo, you're not taking it the proper way. Ginaganon ko talaga siya. Kasi nga, kumbaga sa amin, is normal na sa amin na sabihin yung ano. Kaya ako lang naman natanong kasi magkaiba rin kayo, Yes, di ba? Na personality, na tao. No? So kayo, kumbaga may relationship kayo sa isa't isa. But of course, the younger guys also look up to you guys. Ikaw, Beau, may papel ka sa mga mas batang players on how you teach them. Pero in your eyes, paano naging influence si Gabe sa mga bata? In terms of what you observed sa practice, ano yung naging impact niya sa mga teammates yung up and coming? Ako sa tingin ko pa sa personality ni Gabe. Kasi when it comes sa personality ni Gabe, pag hindi mo siya nakasama in everyday life, hindi mo siya kung gaano siya kabait, kung gaano siya kaayos, kung gaano siya sa mga kasama mo. Hindi mo naman may aalis sa kanya si Gabe Philam eh. Yeah, So of course. kumbaga, there's always a gap between the local and dun sa mga Philam. Siyempre kung ako local ako, like Nokong, si Jornard, si Santi, si Andre, you still have that kind of gap between na, siyempre, paano ko ba kakausap, paano ko ba i-approach siya? But, yun nga, pinadali ni Gabe dahil madali siya i-approach eh. Madali siya makasama eh. So, kung yun, hindi ako nagtaka na naging idol ni Nokom. Dahil lang nakasama niya in a span of like 2 years. Ganun ka si Gabe. Sabi ka nga ni Coaching, napaka-imposible na merong galit kay Gabe sa liga. Or sa fans maybe. Yeah. But when it comes sa basketball community, wala siguro. Speaking of liga, anong impact ni Gabe sa PBA, sa Gilas, sa team nyo, sa basketball in general, in your opinion? Para sa akin, malaki. Kasi he sacrifices everything. Nag-national team for how many years? He's been in the World Cup for how many times? Kumbaga, that time na in-exert ni Gabe doon, impact na agad yun eh. Impact na agad yun. Plus, you being the prime defender of the guys in a bigger stage, yun ang mailulook up ng mga tao. You're not gonna see Gabe scoring 20, 30, pero yung ginagawa ni Gabe to stop the key players sa kabilang team, yun ang hindi mo makikita in the stats. Yun yung para sa akin. Being the primary defender doon sa mga star player. Sa tingin ko yun ang pinakamalaking impact sa kanya. May kailangan ako itanong bago ito matapos na segment na ito, Dip, kay Beau. Pagka ganyan nangyayari kay Gabe na batchmate mo, ikaw ba napag-iisip ka sa mga retirement, sa mga... So ano ang thoughts mo pagdating sa ganyan? Not na pinagre-retire ka namin. Hindi ako okay na sa akin. Ano yung parang pag iniisip mo mag-isa ka at nakikita mo yung mga lahat ng mga, di ba, napapasa kay Gabe. Hindi ako, actually ako kinukonsider ko na rin naman yan. Talaga? I'm not young. I'm already 39. Ako nga sabi ko nga, maybe 1 or 2 years, I'll be okay. I'll be fine. Kung ano man yung magiging plano sa akin ng company. Mahirap ba isipin yun? Hindi. Sa'yo hindi? Kasi ako, it's about how you accept it eh. Kasi I've been in the league for 17 years already. Diba? Ganun lang, no? Bilis. Kumbaga, ano pa hanapin ko eh? Yung iba nga hindi nagtatagal ng 5 years, di ba? Yeah. So, I've been in the league for 17 years. I've been through a lot of things, positive, negative. Lahat nakuha na, inabot ko na. So, ilang generations na rin yung inabot ko. And I'm not gonna deny, hirap na rin ako makasabay sa mga bata. Ganun, Di ba? Experience-wise na lang din ang ginagamit ko. Hindi kasi halata eh. Experience na lang ang inaano ko sa mga mas nakakabata sa akin, di ba? So, you're gonna consider it through the years na
siguro okay na. Goods na ako, di ba? So, kung ano man yung magiging plano ng mga bosses sa akin, okay lang ako. Kahit na, no? And kung ano man yung magiging kasunod na journey ko sa after basketball career ko, yun naman ang kailangan ko harapin. Pero sana wag muna kasi mag-move on pa yung mga tao kay Gabe, tapos wag mo muna dadagdagan, di ba? Pahabain pa natin ng konti. Thank you so much for shedding light sa career ni Gabe, but we'll talk more about guys who are stepping up in the PBA, so stay tuned. You're watching Starting Line. Welcome back to Starting Lineup. We talked about the iconic career of one of the PBA greats. Now let's shift our attention to new gen talents who actually have a chance of going head-to-head with a playing great. Still here to answer the big question on who can challenge Junmar Fajardo for MVP. And the answer himself, I think, is Beau Belga. Diba? Si Beau. Beau, tatanungin ka namin first of all, ano ba yung criteria before we get to the players? Ano yung pinaka dapat meron sa isang player to be an MVP, to challenge Junmar Fajardo for this award? Kahit BPC man lang. BPC man lang. You need to be a consistent talaga when it comes to scoring, rebounding, of course. Kasi Junmar is a huge rebounder. When it comes to scoring naman, he can score 10 lang, pero he can grab 25 rebounds, 20 rebounds. Pero malaking bagay, di ba? Plus, natuto pa siyang mamasa. He average like 3 assists per game. So, plus blocks. Still, a couple of times. Pero yun nga, you need to be consistent all throughout. Maging BPC contender ka, all through three conference long. Tapos, manalo ka siguro 2 doon. Okay na. Pero mahirap pagka si Junmar ang katapat. Hindi talaga madali yun. No? So you have to be that incredible for you to win that award. Okay, puntahan natin yung listahan mo, Beau. Big man. Big man Ewan yung... ko ba kung ba't nalista ko ito? Ito, unahin natin. Ito yung mga sa nakikita mo, pwede. Pwede. Tsaka, at least for this year. Yes, may potential. So first of all is Justin Baltazar, who was first overall pick in 2024 playing for Converge. What do you see in this guy, kay Balti, na tingin mo may potential? Same as Junmar. He can go for a double-double any given day, any given game. But yun nga, they have a different position. Junmar is a back-down player. Balti is a face-up, perimeter, putbacks. Yun yung dun malakas si Balti. So, I could see na pwede si Balti maging katapat ni Junmar. But yun nga, if Junmar is really healthy and really dominant, mahihirapan pa rin. Anong, numbers-wise, ano nakikita mo dyan din? Kay Balti? 14.8 points, 14.2 rebounds. Sabi nga ni Beau, double-double machine, di ba? So you think this is something that he could be consistent at? Talagang yun yung numbers niya? All throughout the season. Hindi lang for one conference. All throughout the season. Kaya naman si Junmar talaga nagiging totally contender. Kasi even on those two import he can still dominate. Correct, diba? correct. They're not totally relying on their import. They still goes to Junmar at the post. They at any given time they can go for CJ, they can go to the import. Kaya ganun katindi na the Junmar thing itself is mahirap mong tibagin talaga. Isang araw nga, di ba? Shoulder injury. Yes. 20 rebounds. Yun nga eh, di ba? 10 points Yun lang, nga pero 20 10, 9, rebounds. pero 23, 22. Yes. Lalo pag wala siyang katapat. Yes. Katapat niya na sa Hinebra is Japit. Pero Okay. hirap pa rin. So, ito, challenger yan, si Balti. Na big man, ibang klaseng laro, pero big man. Pero noong isang araw, we had sila Melissa, tsaka si Nikki here. Parang may wild card na binato. Dahil napakaganda nung conference ni JDL. Yan, Ni isa Juan. rin yan. Anong nakita mo knowing that you saw him up close at yung naging impact niya sa team sa Converge? Malaki ang magiging impact niya sa team pagka yung laruan niya is ganun ka-consistent. Kasi nga, with Justin and yung dalawang Justin, Arana and Baltasar, on your side, running the ball screen, maraming iisipin ng defender eh. If they're gonna show hard, they're just gonna mush, they're just gonna switch. So maraming
kumbaga ma-attack itong si JDL kasi he can shoot, he can drive, he has a strong body na pag winan-on-one kanya, kaya kanyang araruhin. Diba? Even if you're bigger than him, no com nga, defender niya nung kalaban namin, pero kinakaya niya. Diba? So, yung impact niya, pagdating niya sa Converge, tumaas yung moral ng team nila dahil ka-average yung triple-double itong batang to eh. Unang laro nga Unang niya. laro, triple-double. Tama. Yun lang talaga. Kailangan mo maging consistent on that one. Kung si Junmar, he goes double-double on rebounds and points. Ito naman, pwede to double-double in points and then assist Assist, naman. okay. Di ba? Malaking bagay yun na si-share mo eh. Guardia pa, no? Yes, oo. Tsaka magandang kwento yun kung sakali na, di ba, first rookie MVP since Benji. Benji Paras, di ba? Yes, Tagal na, oo, matagal. So, pwede din. we'll Ganun see. kahirap. Ganun Yes, kahirap. oo. Kahirap. Hindi, ano yung Mangyari magiging advantage lang din ni Juan? Kasi pagdating dun sa mga import conference, hindi siya mababangga kasi siya yung guardian. Oo, hindi siya mawawala sa posisyon. Hindi siya mawawala sa Tama, posisyon. tama. Eh. Sa Di ba? rotation. Pareha silang dalawa ni Junmar. Kumbaga magko-complement both Yeah, teams. correct. Lagi silang Yes, maglalaro. lagi na doon. Maglalaro ng 30 minutes and Tama, above. tama, tama. Speaking of positions, I like the variety of choices dahil ito, wingman naman. From the outside, Calvin Oftana is also a guy that you mentioned. Bakit siya may chance to be an MVP also this season? Sa ganda na, hindi lang this season. 48 and 49 season of the PBA, he's really consistent. Kung walang Junmar, Might be. ganun ha? Oo, might be. Yung nga sabi ko, usapan natin kanina. Pag na-injury si Junmar, baka makasingit ang isa. Kasi all throughout the nine MVPs of Junmar, nakasingit si Iskate because Junmar was on the sideline. right, Pero kung naandun yun, wala. Tuloy-tuloy yun for sure. right. So, yun nga. Ano naman ang nitong si Calvin? Sobrang all-around na All player around. talaga. Oo, all around. He can post up, he can go face up, even on a step back, one-on-one atake. He has everything na on a three position na kaya niya post up, kaya niyang, kumbaga, he can break down his defender on any given time. Kahit malaki, kahit maliit, kaya ni Calvin. Kaya niyang gawa ng paraan. Ganun ka, yung kumpiyansa ni Calvin, masyadong mataas. Kita mo sa semis. Oo. Ang taas talaga. Diba? Tsaka yung semis average niya, di ba? Mataas pa rin sobra. despite the addition of other guys in the team. Another player that you mentioned is a guard. Balik Yan. tayo sa Guardia, RJ Abarientos, na who's really shown flashes of Yes. brilliance in his game. Also in the semifinals, what can you say about Abarientos? Pag-adjust na siya sa PBA, ano? Sobra. Na. Actually, nagsimula yan when we played them in Bahrain. Na talagang si RJ ang we were okay all throughout hanggang si RJ na yung nag-take over. Tapos nasundan na. Pagdating ng playoffs against Converge, 30 plus, 20, pagdating ng ganun pa rin, ganun ka-consistent yung RJ. And yun nga, consistency ang ang pwede mong pagbasihan. And pagdating na naman dito sa kasi ako nagbe-base ako when it comes to sa MVP race. Kung paano ka maglaro sa dalawang import conference na yun. Kasi mababangga yung lalo kung kaposisyon mo yung import, di ba? So, doon ako pagka nag-excel ka dun sa dalawang yon, plus yung all Filipino mo is a little Solid. bit Solid lang. steady Eddie ka lang. Oo. Pag nag-excel ka dun sa dalawang yon, Chance might be, you might have a chance. Di ba sa NBA, usong-uso yung pag medyo nakarami ka na, dalawang sunod, ganyan, nauuso yung voters fatigue, di ba? Yan, Parang isa pa yan. nakasama na iboto si Yeah. Jovic Iba o naman, si oh. Giannis. Iba naman. Hindi nangyayari yan kay Junmar eh. No? Hindi. Mahirap mangyari kay Junmar kasi unang-una, napakabait. Pangalawa, he only plays. Wala siyang extracurricular or whatever. Right. Diba? Junmar just there to play, to Right. win, Right. or whatever necessary for him to do, for them to win. Diba? So, yun lang talaga yun. Kaya mahirap eh. Kung baka mo si Junmar, you need to, parang kumbaga may extra baggage ka pagka sa kalaban mo siya. Lagi natin sasabi, every year meron, baka magsuslow down na siya this year, slow down na siya next year. Dumaan na yung mga seasons. Siyam na MVPs na yung slow down pa ba yun? Hindi nag-slow down talaga. Well, that's why he's the standard. Yeah, it That's is, why it he's is. the standard. All right, we'll take a break. More on starting lineup when we come back.
Welcome back to Starting Lineup, and we are still here with Papi Beau Belga talking about all these topics about the PBA. Pero ito, doon tayo sa favorite topic mo, the Big Men topic. I know you talk about you have a couple of more years in the league. So pag-usapan natin yung, hindi naman yung papalit sa'yo, pero sino yung mga nakikita mo, nakakabantayan mo na parang magiging problema sa liga pagdating sa mga big men. Unang-una, sa listahan mo. Justin Arana. Okay. Yes. Bakit? Nga, he's a parang kumbaga smaller version of Junmar. Oh, yung Who mini Junmar mini ba? Junmar. Oh, He can post up, pace up. He can drag you all the way in. He can do hook shot. He can face up. In this previous conference nga, he practiced na yung downhill attack niya from the free throw elbow eh. Meron na siyang ganun eh. So, napansin mo, oo, meron na. tapos yun nga, rebounding itself. Ang sa tingin ko kailangan niyang i-improve is the skill of sharing the ball. You need to see the whole floor for you to have a better understanding of ano ba, ako ba atake, papasa ba ako? Kasi pagka ganon, marunong kang pumasa, mas dadali ang buhay mo eh. Kasi siyempre ang isipin ng mga kalaban mo, hindi lang to basta pag nakayuko to, hindi na to papasa. Hindi lang ganon. So, if you can see that, if you can have that kind of mentality, mas mapapadali for you. Is he physical? Not totally. Talaga? But he is heavy. Okay. He is Anong heavy. He diferensya pag sinabi mong ganun? Ang physical kasi itself, there's a time na nagiging rugged ka eh. Okay, Mas nagiging ano ka doon sa ano mo eh. Kumbaga yung level of your mas lumalagpas ka doon eh. Pero samantalang siya, you can play physical on him, he can accept it, pero mabigat din siya eh. Marunong din siyang tumanggap eh. So yun ang kagandahan sa kanya. And he averaged close to a double-double as well. No? 15.7 points, 9.8 rebounds for converge. Pero meron siyang katandem na nabanggit mo na kanina. yan. Si Justin Baltazar. Iba naman ang laro. Oo, na ibang laro. diba? Tsaka kakadraft lang din, diba, nung 2 years ago. But for you, why can he be the future of this league? Ayun, kasi nga he can average double-double. With the presence of Justin Arana on his side, nakaka-average ka pa ng double-double, kumbaga hindi ka pa nga yung primary option on offense eh. You can still go to Juan Gomez, you can go to Arana, you still have Stockton, Winston. Siya naman kasi nabubuhay siya on offensive rebound. I think he averaged like 4-5 offensive rebound every game. So, doon lang siya, nagpapatrol lang siya doon sa ilalim. Pag nakapose si Justin, ano lang siya, pag nag-ball screen silang dalawa ni Juan Gomez, pag pinasahan mo siya on a roll, he has that perimeter jump shot na steady-eddy din. So, yun yung sa tingin ko na silang dalawa yung pwede maging face of the league pagdating in the future. Kasi mga bata pa rin naman, 20s, late 20s, di ba? So, malaking bagay itong dalawa. Tsaka kumapal na rin to si lumapad Balti, na, di ba? lumapad Hindi na siya. yung papatpate na katulad Hindi mo rin ng siya dati. pwedeng basta-basta hinarin kasi marunong din. Oo. Last sa listahan ni Beau. Siyempre, bigay po kayo sa teammate na you think is also, one of the best bigs right now in the league, Kaylan Chongson. Ano yung mga napansin mo kay Kaylan being his teammate and also just how he is kahit na late na siya pumasok Yun nga eh. sa PBA, di ba? Pero Diba? Hindi, ano na rin eh. On the level of Kaylan, at his age, mature na siya mag-isip eh. So, kumbaga, meron na siyang understanding on how you approach the game, on how to handle it. Kasi nga, mas kumbaga, mas mag-iisip ka na, unlike dun sa early stage of there are times na parang, kumbaga, sabak lang ng sabak, hindi mo alam kung ano mangyayari sa'yo. So nakita mo na yan kaagad sa kanya? Maaga pa lang? Oo, kasi nung pagdating sa amin ni Kaylan, ano na siya eh, very, very vocal siya eh. So, kung anong gusto niya mangyari, kung ano yung pwede niyang kung ano yung, magsasuggest siya eh. So, alam mong may ugali siyang leader, may ugali siyang, may ano na siya na veterano. Kasi nga, marami siya experience eh. Mas, kumbaga, sa aming dalawa, mas may experience siya. He played in abroad, a lot of kumbaga nakahalubilo niya. Ako dito lang ako eh. Kumbaga sa PBA lang din talaga ang yung experience ko. There comes some experiences in international pero not like him. Right. Diba? So ito na yung new generation na abangan yan na natin. yun. Yan na Itong top 3 Yep. sa listahan.
ni Beau Belga. Huwag ka mag-retire, papi, ha? Hindi pa pwede. Muna. Hindi pa pwede. Relax ka lang muna. Kaya pa lahat yung mga yan. Ipigilan natin Kaya yan pa. pag magpapasa si Beau. Pahirapan mo muna itong sila Balti tsaka si Arana. Okay. Thank you very much Thank for you, coming. thank you, ha? Thank you, Beau. Thank you. And thank you for joining us. I'm Dip Dip Yang. I'm Boom Gonzalez, the St. Vin starting lineup.